ang puta-putang Iran Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa Bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Gutom ka na ba? Tara na sa Simeona's Restaurant Unlimited Buffet. Ang pinaka-unlimited buffet sa Dagupan. Sa halagang 499 pesos mula Lunes hanggang Huwebes at 599 pesos naman every weekend. Ay kain all you can ng inyong mga paboritong ulam. Unlimited lechon baboy, unlimited seafoods, may desserts at marami pang iba. May pamerienda pa na unlimited din sa halagang 299 pesos. Walang limit, walang bitin. All only, all occasions. Kumain kasama ang buong barkada o pamilya at magpakabusog sa sarap. Simeona's Restaurant Unlimited Buffet. Bisitahin sila sa Bunuan Katagdang, Dagupan City near Petron Gasoline Station. Open po sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Araw-araw. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na sa Simeona's Restaurant Unlimited Buffet. For inquiries and reservation, please contact Miss Jackie Virania 0995-633-0586. Simeona's Restaurant Unlimited Buffet. Parad Aliguas, Tan Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayong mag-zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Alcala, Paborito. Bautista, Burrito. Benalona, Paborito. Lawak, Paborito. Puso Rubio, Paborito.
Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito. Ordaneta. Paborito. Tantiad Villasis. Paborito. Kaya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbag nga daw bigat kata kayo amin, apo. Mabigya kabuasan, Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat niya mangipasabi na sari balita isyutan komentaryo ni Pakar at sari matuan. Liknaay balay! Siyempre kalop kantabayo, sari kapaborito yo, amigo yo, RJ Biray Jimenez at your service always. Tansay magtarlingkor, magtaryon na kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kaulatan kanta ba timat at sign ago na Biyernes lata ating dalagagik petsa 18. Oy, mataltalker. Yakabuasan at sige namin. At sa bulan na Hulyo taon 2025. The technical side, kaulap kanta ba tayo, the only one, Engineer Nixon Dakal. So, Sabado lamot na buwas. Oh, Sabado lamot na buwas. Alay, namimiss ko. Kinay? Awat. Ha? Namimiss ko. May awat. Kailan kaya? Makapamisya to, Anto. Ay, pero ang kapay loob at sign ago, ay, at ating tanagagik, tani sa Pangasinan, wala ra may binali-bali la kapaborito ajay, ya under signal number 1. Oh, hindi naman lahat. Hindi naman lahat, at tanlabat wala ray pinili ng krising. Aha. Pasilong to at signal number 1. At unungad si krising, nyara ay suwalad signal number 1 at ating tanagagik, lugar. Sa signal number 1, northern portion of Pangasinan. Kay Baladtanso, San Nicolas, Natividad, San Quintin, San Manuel, Tayug, Sison, San Fabian, Pusurubio, Lawak, Binalunan, San Jacinto, Manawag, Mangaldan, Dagupan City, Binmalay, Lingayen, Labrador, Sual, City of Alaminos, Bolinao, Anda, Bani, Agno, Burgos, Mabini, Dasul, Calasiao, Santa Barbara,
Mangaldan Tanbugal yun. No, nangyod sa may mapa, Napangasinan. Napangasinan na tatong tanagagik, ipakita nga natin, Engineer Nick. The place Oo. sa Aramay kin ha. Arami Asinggarod Ken, coastal. Lingging Coastal Towns. Ira, si Kararaman, so, under signal number 1. Yun. Anita na tatong Bali-bali tanagagik. tayo mapatay, tahart eh. Oo, yes. Oo. Yan yung may sanga. Mm. Kaya pag may bagyo, alam mo yung nipa sanga ay, Yes. ditan mang cover, ira may big ship. Mm. No, naabutan ira tanaya the West Philippine Sea. Ano nutang kololo, may big ship. May barko. May barko. Bigyan nyo ng linaw yan kasi baka naman may permit. Kaya nga sabi natin kahapon nga, kailangan magkaroon ng investigasyon dahil mismong si Councilor Randall Bernal hindi niya alam. Oo. O baka dati na, siguro kakaupo lang naman nila. Ano ha? So abangan po natin. Kaya kailangan malaman natin since when na yung barko nandyan na nakadawang. Yes, ha? kasi... At anong ginagawa nyo dyan? may mga lakalabat na buwer. Mm. Ni parpar, di tanadgilig na baywalk. Mm. Nakakula mo ni permit. Correct. Di ba? Actually, Yang gano usaron mula pangkamungan, bagamlan itager mo. Inakaukulan mo permit. correct. Manhole, di ba? Kaukulang How much more? Sa may... may supon mo may... Ay, susilis. Amendor. Baka naman may permit ha. Hindi lang natin alam. Kaya abangan natin kung anong hanggang saan hahantong yung investigation ni Councilor Randall Bernal. Yes. Ay, may nag-react pala kahapon na. Siguro it's a negative comment pero pag nakausap natin baka masagot. Dahil marami ano daw sabi niya? bumibilib kay Councilor Randall Bernal. I salute you, sir. Saludo ako, sir. Pero hindi naman lahat bibilib eh. Meron at merong mga negative na mga reaksyon. Nabasa ko lang eh. Alam mong sabi, Anong sabi? nagtapos ka dyan ng 9 years. Ba't ngayon mo lang ginagawa yan? Sabi ganun. Tama nga naman, di ba? Di ba kasi dati ng konsihal, si Councilor Randall Bernal, nag-graduate yan ng 9 years, tapos nakabalik, tapos yung nag-commit lang naman. Sabi ko nga, hindi ka naman bago dyan, sabing ganun. Siguro alam mo na, pag gagawa ka ng kabutihan, mayroon at mayroong kukontra. Lalo na yung mga, baka may natatalapos na, di ba? Baka naman kasi, alam po ninyo mga kapaborito, Baka wala noon nung panahon niya. nangyari nun man. Baka walang Or, nakitang mga, di ba? Or iba yung commitment ngayon Parang ganun din. ni Councilor Randall siguro. Sa nag-komenta, it's your liknaan, so wala namang ano dyan. Kaya binasa ko, baka mamaya pagka negative, di nyo binabasa. Welcome naman lahat po yan. Anyway, constructive naman yan, di ba? Oo naman. Anyway, mga kapaborito, dito sa pagdaan ni Crising sa ating lalawigan ng Pangasinan, isa sa mga bayan po dito nakaranas ng rumaragasang tubig. Meron. Naranasan from po the yan. mountain? Oo, naranasan po yan mula sa barangay Poblacion East, Omingan, Pangasinan. Mountainous area din yan. Oo, at nabasa nga natin yung kanilang pasakbay, paalala, no ha? Hindi muna maaaring daanan ng Mabini Street dahil sa malakas na agos ng tubig. Marami na rin pong tricycle ang tumirik sa nasabing lugar kaya't hindi ligtas dumaan sa ngayon. Limitado rin ang pagdaan sa Casadores at Progreso Streets. Engineer, pakita natin yung video. So may mga hindi na passable. Oo. Maganda yan. Yan. Gabi yan. Gabi. Gabi yan, pero nakita mo yung rumaragas ng tubig delikado pag gabi, di ba? Kaya ang matansya. payo ng mga otoridad dyan sa Omingan ay maging maingat. Maging maingat at iwasan munang bumiyahe kung hindi kinakailangan. Yan, tubig po yan, mga kapaborito. Sapay tatay sa madata. Datoy tayo barat at dati na trap ijay niting nakati karayan. Ilocano ba yan? Di manong. Sa sao. Nagpaggas si Danong dito. Adda ka nung natrapijay ko, karayan. Asin gabi mad ilugay. Kanyan, okay? Delikado, ha? So, yan po yung experience po nila. Yan po yung experience nila kagabi. Diyan po sa may Umingan. 6 district. Di ba yun yung manabanggit mo na pinili ni Christine? Oo.
Ayan. Under signal So, number ibig sabihin, 1. Uncle, uray ginalabasan tayo dyan, natrap damot, susugyan ng taajay. Jajay. Naiinlove ako sa mga Ilocano speaking So, dati tayo natrap mga dito. babae. Di ba? Alambing. Malambing, oo. parang Ijay. Ilonggo, parang Ilonggo. Parang ganun. Nalambing. Kung magandang boses. Yes, Ay, nanak ko, aguray ka, tayo Oo. isip, tapay dajay nga, dajay tinga. Oo. Nagdeklaratan to tawan sa rogan maramdaman. Yeah. Tatangay, kumusta kayo taapo, Tominggan? Oh. Ganun kayo Nagdunod ako. kayo. Juan. Balitaan nyo kami. Baka may gusto kayong iparating. Open po Dati yung kami ating barat antena. po, ipikarayan, Karayan. tanong, madajay Karayan, tinga. ano, ilog yan. Oo, ilog. Oh. So, yan yung sitwasyon kagabi, ha? Kagabi yan. Dajay manong tinga, adya silaw na. Lambing pa rin. Ano? Oo. May sana apo ka no. Dito'y barat po, dito'y crusher, dito'y barat. Barat. Pagpangasinan, barat. Kapan na, inaiwanan di baka na, Ay, bigla balat. lang imatot tanom. Oh, ngimato bigla tidanong po na. Matagay. Matagay bigla. Naintindihan ko yun. Yan. So ingat-ingat ha. Yan yung mga nanonood sa lakas atin. ng Yan ang agos sitwasyon. yun. Yan ang sitwasyon po sa Mingan kagabi sa pananalasa ng bagyong si Krising. And hopefully, umalis na rin si Krising by tomorrow. At ayan sa pangkalawang paborito, Jay. Although we are under signal number 1, ang Timabalot nalilik na. Kagabi. Kagabi kasi maulan. Oo, maulan. Parang, saka may ito kunting na. hangin-hangin. Yes, pero itong umaga, makulimlim. Medyo makulimlim. At medyo okay na. Ganun pa man, ay for the safety, nasa Ugao. Yes, oo. So, walang choice yung mga LGUs. Yes. Kasi meron naman tayong panuntunan na kapag ka-signal number 1, matik na yan. At saka pag talagang mayroon din kasing advisory yung sa NDCC, di ba? Yung mga lugar na apektado sa Northern Luzon. Yes. Kabilang ang Pangasinan. So siguro doon na sila kumuha ng mga idea na magkakaroon ng sa araw na to. So mabuti pero okay lang na magsuspinde. Oo. Kasi ang inaalala nila kaligtasan. Yun naman ang pangunahin palagi. May mga diba? naka-schedule pa nga mag-exam sana ngayon eh. Ay, ngayon? Oo, Dito sa Dagupan? Oo, may mga schools na mag-exam yung mga bata ngayon. Pero kasi nga nandyan si Krising, postpone muna. Postpone. At saka sa mga motorista, ingat-ingat. Medyo basta yung kalsada. Pero mawayaway dalan, 30 minutes lang. Less than, from Lingayen to Dagupan. Hanggang gani biyahe, ma. Hanggang gano. Kasi walang gaanong sasakyan at walang pasok. Kaya ingat-ingat. Baka sa nyo, mansamsamit. Tanggap iluganan ko nyo. Ma-plus kayo. Pagka may biglang umbultang, may mampreno kay sarado, sa nambase karsada, ay mansirko-sirko ka. Sigurado tan. So, kaya ingat lang. Ingat lang. Oo. Pero, nagkaroman, kapaborito Jay, di ba nabanggit natin yung 20% na tax doon sa... daming nag-react. Maraming reactions. Ay, hugutin ko na. Hindi. Pero hindi sa... iniingganyo natin sila. Pero, di ba? Amay nunot mo labat. Amay normal yung panagnunot. May ikarga kay samplo. Bista magbaliw ya untubo kay siguro meran sintimo. Nabawasan kay 20 sintimo. Painarkad tanoy. Di ba? Paano naguyor niya may savings mo? Correct. Nga muna na ruman di aguyor-guyor. Upot. Sa kwantuyay, actually basan ko labaya kapaborito Jay. For fiscal year 2025 kanto, DBM, imbaga na DBM sa Philippine government ang itarya na 253 billion pesos para the various cash assistance or ayuda programs kanto. 250 billion. Nako, 253 billion para sa 4Ps, TUPAD, AX, AKAP at iba pang anyo ng ayuda. Nako. Base sa Department of Finance estimates,
the 20% final withholding tax under SEMEPA SEMEPA as in singular SUMEPA Oo. is expected to generate over 25 billion pesos in revenues through 2030. That spans roughly 5 years, which suggests an average of 5 billion pesos per year from deposit interest alone. 25 billion pesos for 5 years from tax is approximately 9.88% or 253 billion pesos 1 year of ayuda. Kanyan sa kwanto, pwede bang gawin nilang 228 billion ng ayuda budget tapos tanggalin ng 20% tax sa deposit interest? Pwede din kasi yun yung dadagdag eh. Di ba? Kwintado na nila eh. So, alisin yung binabudget sa ayuda, nahugutin doon sa 20% tax. Pero itong pinakamasakit na sinabi niya. Kasi, parang pinarusahan yung mga nagtatrabaho ng maayos. Yun nga eh. Tapos may reward yung mga tambay. Yun. Yun na talagang nasa isip ko dyan. Kasi nga may nag-comment dyan eh. Nung kinikita ko ang pera na yan, may tax na. Di ba? Yes. Tapos nung inilagak ko para naman ako ang kumita, kahit pa paano, may return ako, may ROI ako. Di ba? Tataksan pa ulit. So, di ba dubli-dubli na? Sabi, anong klaseng, utak? Sabing ganun. Kaya tuloy, sabi nito. Sabi ko naman, huwag niyong sisihin sino ba yun? Yung nakatuna naman ng pansin. Pero ano yan inaprubahan yan Di ba? Sino bang nagpanukala yan? Di ba naging batas yan Sino nga bang nagpanukala nito? Tingnan natin yung ugat kung sinong nagpanukala at naaprubahan at sinong umapruba. Correct. Kasi in fairness naman kay Finance Secretary Ralph Recto, nandyan lang siya para i-implement kung ano yung batas. Yes. Di ba? Kaya ito nagtatanong kung saan daw makakabili ng Bolt. Dahil doon na niya ilalaga. Pero ito on the positive note naman. Positive. Gusto ito ko yan naman, pag positive. Kasi negative yun sa mga sa atin, walang problema sa akin yan. Sa'yo meron? Wala naman ako. Yun. Ito, coming from our friend, si Sir Mike Villarreal. Ano yan? Sa Veterans Bank. Yes, good morning, sir. Kilala ako niyan. Ang sabi ni Sir Mike. Sir Leo, good morning. Ang sabi ni Sir Mike ganito. I wonder what's the fuss on the 20% tax on our interest earnings on deposits. It's been 20% for peso deposits for a long time already, way before the SEMEPA law was passed. Ito yung SEMEPA law. For US dollar, SEMEPA law? It will go up to 20% from 15%, which to me removes the preferential treatment for USD deposits. Okay, USD is US dollar. But people should see that taxes for investments in the capital market is now lower, 10 pesos from 60 pesos for 10,000 pesos investment. It also removed the DST or documentary stamp tax on UITF and mutual funds. Ngayon, ito ang sabi ni Sir Mike. This law basically encourages people, especially in the middle class, to consider investments versus deposits, especially for their savings. Sige ba ito ibaga? I-invest nyo na lang. Yun. Parang ganon. I-invest nyo na lang, ituloy nyo na lang, kaysa maging stagnant dyan sa bangko at ang bangko makikinabang. Something like that. Pwede naman. Di ba? Sabi naman, ito na, si matabang isip itong kaibigan natin Itong si Arnolfo. Ito, may comment na naman. Ikaw, Arnolfo, binabasa ko habang nagsasalita ka. Sige, anong sinabi? Sabi naman ni Arnolfo, huwag nyo nang questionin yan, mga idol. Dahil ang tatamaan naman dyan, yung mga bilyonaryo, milyonaryo, parang wala sa kanila yan. Ha, ha, ha. Kwanto mo, nayari mo. Singasami imbagata siguro, wala, hindi tayo apektado. Baka gusto mong sabihin, Arnolfo, hindi apektado yung mga nasa middle class o tayo. Ang apektado yung mga sobra-sobra ng pera. Pero hindi kaya apektado yung banking institution dito.
Most likely. Yun ang question dito. Yun isang question na naman, Kapaborito diba? RJ. Kasi pagka, ang sabi ni Sir Mike is i-invest mo na lang. Oo, kasi Inegosyo mo na lang. pero Patilak positive mo, nga yun. patilak Dahil, mo yung kwartam, tapi Yes. daruntan, wala ni rin totoo na tulungan mo at sa Correct. investment mo, makapangitar ka na trabaho. Ito, Kesa panatilihin mo sa yes, bangko, tama yun. maging nandun Sasabihin lang ko sa, sana, yes. nandun lang sa loob ng vault. Oo. Oo. Kasi may isang bilyonaryo, nakita ko yung kanyang vlog, yung kung paano yumaman. Mm. Agmupupo ko kantay kwartam. Mm. Di ba? Mm. Ikargam di tanay, amay abakag, yakawanda, salitan, antay ta abakag, Ah. stagnan. Stagnan. Ah. Inigosyom, itilik mo. Yes. Di ba? Mm. Tapiano, kita. Mm. Makapan create kanina trabaho. Tulad ng kilala ko, kilala mo din. O saan ba nag-umpisa sila? 'Di ba nagkapagpatayo ng isang malit na stall o kaya department store, parang ganon. Inyutang tuman, nampaunan lamot, nampalagay sa kepasan, aman lamot si iutang da. 'Di ba yun yung nagiging puhunan? Yes. Gabay to ni baga itutulik-tulik da. Anggad asabi dala may pick na may kindamot negosyo. Da. Ganun po 'yon. Kaya tama si Sir Bilya, Mike. Oo. Tama Ay, yung naman. mga bilyonaryo, Ganun 'yun, mas diba? magandang i-encourage nyo sila. Di tulak dalati kwarta da, tapin dyan tan, wala ni rin natulungan dan. Na-employ da. Atan na ba lahat? Kasi, Bangko. on the negative aspect to tan, wala nang magbabangko. Magdideposit, Wala nang magdideposit. Kasi alam naman natin maraming bangko ang magsasara niyan. Kasi kaya nga kumikita yung bangko dahil yung inilalagak natin diyan na pera, yun din ang ginagamit nila pinanglo sa mga Mga naglo-loan. projects na yan ang naglo-loan. 'Di ba sa mga LGUs? Pinapautang. Kumikita sila pero pera 'yon ng mga depositor. Kaya marami hong mga may negosyo sa bangko ang talagang tumitiba din, 'di ba? Dahil yung halimbawa kung nag-time deposit ng milyon, 'di ba within 1 year 'yon. No impautang kuman mo to, yun siguro 5%. Kaya actually, pansinin nyo sa mga bangko, marami sa kanila lumalapit sa mga may pera. Sila yung Nag-encourage ng mga magbabangko sa kanila. Ganun yun. Kasi doon lang po sila kumikita. Basta may collateral ka, lalo na lupa. Yes. Gabagabay na, foreclose, alam niyo anong bunira. alam niyo yung mga pinapautang nila, pwedeng pabahay, pwedeng car loan, pwedeng cash or salary loan. Yun yung mga loans yun na binibigay nila. Yung simpleng motorsiklo lang. Di ba? Ang dami ngayong nakamotor dahil mag-down ka lang ng 2,000, may motorsiklo ka na. Yun ang mga yun, hindi nyo alam. Sa kotse, di ba? Ganun yun. Kaya marami pong nagkakasasakyan ngayon. Kasi sa tulong down na rin. payment lang Sa tulong na rin ng mga bangkong yan. Yes. Kaya talaga na mo na i-cash. Milyon kwa mo pa. Pero ibabawas mo sa sweldo mo yung kikita kaya sulok mo lag mo nalilikas. Di ba, partner? Ganyan. Yes. Ay, nako. So, 20%. Tapos, yun yung ibibigay doon sa mga madta. Alam mo yung madta? Ano yun? Tamad. Mga tamad. Ay, mong kila. Lante. Imagine 288 billion o 253 billion dami pesos. Mabuti yung mga AX na yan, ayuda. Balik ulit tayo doon para maano ninyo yung pangako ninyong 20 pesos per kilo. Ibili nyo na lang ng bigas. 'Di ba? Subsidy. Yung bilyon na yan, bili na lang ng gobyerno. Tapos, yun na lang ang ibigay doon sa talagang aliwan sa may libre iter mo na ayuda AX or 4-piece or hindi tama yung 4-piece okay lang yun yung mga ibang sa totoo lang naman diba? Sa totoo lang din naman Kapaborito RJ on the other hand maganda rin ang ginagawa ng gobyerno na tinutulungan yung mga wala. Yes. Pero sana piliin naman. Siguraduhin naman natin na kapag nagbigay kayo may ROI. In what way? Turuan din nyo silang maghanap buhay. Pero saka bigyan nyo ng livelihood program para kapag ka nagkaroon ng livelihood yan na ginagawa sila may 4,000 o 5,000 niya itaryo, pamunatunda, o di mas maganda, mas malaking tulong sa kanilang pamilya. Yun talaga yun. Hindi ho ba dapat ganun? Ganun dapat. Para yung mga
hindi ano yun, napasal yung mga tamad. Mabuti pa dun sa Switzerland ba yun, yung parang wala na silang pakialam sa pera dahil lahat na ginagastos na ng gobyerno. Mas unsyudo ni Irano, laan da may kinda, may pension da. Ay maong di may mambilay. Wala dyan, Pilipinas labat. Akabatan mo mainar may nakalad, bilang kulalawari na naman. May lugar may hospital, libre namin. Hindi mo pa alam yun? Uy, saan kaya yan? Yan, somewhere in Mindanao. Mamaya, maliit na probinsya yon pero walang korupsyon. Punta ka doon, walang kahira. Kasi wala kang babayaran. Doon sa hospital na yun. Yun yung advantage kapag walang korupsyon. Talagang ginagastos sa gobyerno. Di ba? Pero kung talamak ang graft and corruption, hanggang ayuda lang tayo. Hanggang ayuda, pati sa may empleyado. No talamak, so pati may empleyado di man, ay matututo silang paloy mo ka libre tambal. Resita anda ka, malukad manay, kwandan tamanaya, tambal dalan lamang supasaliuda. Yes. Di ba? Parang ganon. Daming ganon. Ay, nako. Masalimuot po yung implementation. May mga ibang na ambulansya. Sige, sa relay ambulansya. May driver, walay pang gasolina yung kwanto anta. Walay gasolina laantod kiyan, LGO. Kwarta tula. Di ba? Parang ganun. Yung mga bagay na ganyan. Ay nako. Siya nga pala, nabanggit mo na rin lang yung ambulansya. Pinapaalam pala ng Mapandan LGU. Wala may anunsyo da kasi kapaborito RJ. Kukuro iredispensa at Karaklan. Wala may agaw Amaykin tawag tuya ay LGU yan kasi may Mapandan Community Hospital, di ba? Ito Mapandan LGU. Okay. Pabatid sa publiko, pinapapatid po sa lahat na ang paggamit ng ambulansya ng munisipyo ay pansamantalang maantala mula Hulyo 21 hanggang 24 ng taong kasalukuyan. Ito ay dahil sa pagsasanay. 3 days lang naman. Dahil sa pagsasanay nadadaluhan ng ating mga ambulance driver sa San Carlos City, Pangasinan. Magbabalik ang operasyon ng ambulansya sa ika-25 ng Hulyo 2025. Kaya kami po ay humihingi ng pangunawa mula sa publiko habang sinasagawa ang nasabing pagsasanay na layuning higit pang mapabuti ang kanilang kaalaman at kakayahan sa pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan. Talagang mabuhay po kayo dyan sa LGU. At alam mo, importante yung mga anunsyong ganyan. Dahil para alam ng kanilang mga kababayan. Siyempre, pag may maong leader mo makuli, nununuton to, talagang ang gano'n ramay singa sa antamot aglanapagya, di ba? Kasi 3 days lang naman. Importante po yan. Oy, Sir Felix, good morning. Kilala mo, Sir Felix? Felix? Domisilyo, yung kanilang administrator. Of course, si Sir Felix na kapag kaandyan ka na kape. Sir Felix, ang sarap ng kape Nandyan si Sir Felix. Parang nandyan na rin si Mayor Carl Christian Vega. Magpapatuloy po ulit na ibalik rin ni Saray Pakabatan pa imano, malalapan ni Saray Manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, pagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway,
a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah! Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palito na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan! They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay radio station ya iuyag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:40 oras na natin sa Lignay Balay. Siyempre kolop kan tabi ni Saray Magteriuran na kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay Magterilingkor Magterion na kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Uy, ang sabi ng Office of the Vice President, lalong-lalo na yung kanilang spokesperson, si Attorney, ano ng pangalan? Ruth Castillo. Castelo pala. Castelo, yan. Mm-hmm. Kapag ka raw nagdesisyon ng Korte Suprema na i-dismiss o wag mo nang ituloy yung impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, makakatipid ang gobyerno ng millions worth of public funds. Mm-hmm. Makakatipid daw tayo. Sabi nga niya, if the Supreme Court says there is no need because it should be dismissed for technical reasons, or whatever reason that the court gives, if it's for the impeachment trial, that is fine. The Vice President is ready. If it's not, if the Supreme Court says it cannot be heard at this time, then we'll be very lucky actually as a country because we will save millions and millions of money on the trial that is technically defective from the very beginning. Okay na, magastos mo. Away, nanto yung nagastos naman. Di ba? Nandun lang naman sila at may sweldo naman yung mga upong kwan dyan, di ba? Siguro because they have to pay millions. Wala rin gastusin da. Ano kayang gagastusin dyan? May... Hindi ko alam kung paano yung kung nakwenta yung hindi gastos naman yan. naka-specify kung ano yung mga Hindi, naka-specify. Pero yun ang siguro meron. Oo. Probably because yung mga nakabimbing proyekto baka maapektuhan. Ha? Pero yun nga po, meron nga po yung desisyon ng Korte Suprema kapaborito Jane, gagangantot saray kabyangan na Kongreso at Senado, i-require na na Supreme Court, mangi-submit iran na full resolution of the various petitions
assailing the impeachment complaints against Vice President Sara Duterte. Uno na, way pigaray ay, so imbaga na Korte Suprema, no anto status na sara may first 3 complaints in file na saray private citizens. Kasi nanduro man impeachment kanya kapaborito case. So insampada, wala man lapod private, wala ba sa man lapid kongreso. So palilinaw natin na sa House of Representatives ano ang status na sara may inmunan taluran complaints in file na saray private citizens. Insan kaukulan na kabatan kanto ng tura may exact dates no kapigan in file iraraya ya complaints sa saray private citizens. Ya inendorso na sa kayo pigaran miyembro ng Kongreso. And as to the complaints filed by private citizens, whether the Secretary General possesses discretion on when to transmit to the Speaker of the House of Representatives any impeachment complaint properly endorsed by a member or members of Congress, and the basis and authority of the Secretary General to refuse the transmittal of the complaints for impeachment to the Speaker of the House of Representatives for inclusion in the order of business within 10 session days. Pigaran ni Raya tatong tanagagik. Siyempre, ramay kenditan, usaping teknikalidad. Oo. Mamaya mauwi sa wala, di ba? So, kailan pag-usapang mabuti. Yes. So, para hindi maging waste of time. Tingnan natin waste kung of ano money, mangyayari dito, kapaborito RJ, no ha? Pero ang sabi naman ng Malacanang, is this. Open pa naman po sila para kay Vice President Sara Duterte. Bukas pa rin ang pintuan. Ano kaya kung pumasok sa pintuan si Vice President, mawawala na rin yung impeachment? Ay, nako. Tanong lang Tanong lang. Ano kaya kung pumasok sa pintuan si Vice President Sara papuntang Malacanang, madi-dismiss na rin kaya yung impeachment? Nako. Ano yan? Pero sa akin, gusto ko yung political natin sa Pilipinas, masolve na, di ba? Kasi pag issue political palagi, ang daming dapat tutukan na mga issue, di ba? Nagiging yan kasi divisiveness, di ba? Correct. Parang nagki-create yan ng divisiveness. Ito pa isa, kapaborito Jane. Maari na raw aristuhin si Senador Ronald Bato de la Rosa sa sandaling maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court. Hinako. Narisin niyo ko. Diba? Parang ganun yung mga sabi ni... Kaya siguro, si Senador Bato hindi atin ng SONA. Alam mo, bakit narisin ako? Para -1. Alam mo yung -1? Ano yan? Pagbutusan, di -1. Di ba? Di ba? Kaya nga, doon sa impeachment. Oo. Na-arresto, di -1. So, nako, sabi nga ilan natin. ba sila dyan na nakademanda? Hindi lang siya, siguro. Hindi meron lang siya. pa. Marami kasi pa marami silang nababanggit. Na-demanda Although, dyan, sa pinaka-latest na report, mga kapaborito, kini-question ngayon yung yung kapasidad ng ICC na wala silang parang something lang yung authority ng ICC sa kaso wala ba yan siyang immunity against PDD. Di ba wala Wala siya. Dahil tapos na hindi na siya presidente kaya wala hindi na. Si Bato. Di ba si Bato? kasi senador yan eh. Oo. Pero outside the Philippines kasi yung korte. Kaya tignan natin yung mga legal yan. Kasi pagka senador ka, di ba, may immunity ka naman. Wala. Meron naman. Meron naman. Meron naman. Oo, meron naman. Ay, kung si Netanyahu nga di ba? Di ba? Andun pa rin, presidente pa rin. Siya pa rin ang prime minister. Israel. Israel. Although meron na rin siyang arrest warrant mula sa ICC. Di ba? Pero hindi basta-basta kasi ginagawa yan ng ICC. So, exciting pa rin to kapaborito RJ. Kasi hanggang ngayon, mainit pa rin usaping po yan yung authority ng ICC. Kung nire-recognize pa rin ba
ating bansa yung authority ng ICC. Kasi sabi nga nila, kahit nag-out ka na dyan, kasi yung mga krimen daw, nangyari nung miyembro ka pa. Pero sa ngayon, dahil out na tayo, wala na siguro. Kung sino yung gagawa ng crimes against humanity, wala na. Kasi out na tayo eh. Oo. Ay, nako. So, yung mga usaping ganyan, siyempre, alam mo na. There's so many ways to skin a cat, sabi nga nila, di ba? Of course, diba? of course. Kung talagang paginitan ka, then... May lulusot at may lulusot. di ba? Kung absoltuin ka, di ba? Pwede naman. Of course. Pero sino yung absolto na pwedeng maibalik? Alam mo yun? Sino yun? Yung nanalo, na-absolto na sa kanyang kaso, may nakita na pwedeng maibalik ulit, makasuhan ulit. Ay, si Congresswoman. Bakit? Oh. Di ba may usaping ganyan? Pinapareview ulit ng DOJ. Nako naman. Bakit kaya may nakita ang DOJ na positive? Ano ba yan? Kay Madam, pangalan na ni Madam. Kaya medyo dahan-dahan. Si Senadora, former Senator, former DOJ na Secretary. Talagang bumalik yung kanyang aura. Di ba? Pero meron siya ulit kakaharaping problema. Ay, nako. Hindi pa tapos. Tulad nung Panginoon mo, di ba? Nung nasa piitan talagang parang kumbaga sa building dilapidated, di ba? Pero nung pagka naging back to, di ba? Ganda yung aura. Not to mention her name, pero alam nyo na yan. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio. Sabi niya maulan na umaga po. Kapaborito, kapogi, Sir Joseph, Sir RJ. Ingat po tayong lahat. Siyempre, Madam Emma, ingat din po kayo. Yes. At ganun din kina Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Kagawad SP at kay Madam Ja. Yan. Magandang umaga po. Sa lahat mga taga-Barangay Basing, magandang umaga po sa inyo. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Madam Lynn Coronel, good morning Sir Joseph, Sir RJ. Keep safe always. Likewise po sa inyo, Madam Lynn. Kay Higsap. Ganda ng pangalan mo Higsap. May hidden agenda na naman nakaisip niyan. Doon sa 20%. Ano yan? Para may budget. Pero pagka budget ng gobyerno, malulula ka. Pag pera ng gobyerno. Ano yung hidden agenda in preparation for 2028? Ano ba yan? Eco Family. Sa Kalasyaw, good morning. At kay Chris Parayno. Yan. At sa Gaspar Family, dyan sa Kalit. Mga nanunod sa atin yan, kung minsan di daw nakapag-chat-chat, pero palagi silang nakikinig yan. Salamat po. Good morning. Sa inyong lahat dyan. Woo! Good morning. Kape-kape, balatan. Ay, Councilor Elias Villanueva, good morning. Kay maulan Sir na Bernard panahon. Masaoy, good morning. Masantos tan maabig kabuasan Sir Jobac, Sir RJ Quanto, God bless. Likewise po sa inyo, Sir Bernard. So, yan po yung mainit na pinag-uusapan, talakayan pa rin. Yung impeachment process na yan, kapaborito RJ. At isa sa mga mainit din ngayon na pinag-uusapan, si First Lady. Kinong-connect na naman sa pagkamatay ng isang business. Sino ba yun? Parang narinig ko lang, pero sabi ng palasyo, baka may gumagawa na naman ng, alam mo na, mga issue-issue. Wala na kayo dyan. Ang importante yung buhay ng ating mga kababayan. Kung paano nila talaga mabibili yung 20 pesos per kilo. Nabigas. Yun na lang iniisip ninyo. Maibalik ko doon sa billion of pesos na narinig ko kanina na nabanggit mo. Ibili na lang ng bigas at ibenta na lang sa 20 pesos per kilo. Lahat pa kailan ba yung suna ni 28 na ba? Malapit na. Abangan natin. Kung kay Sir Jerome. report kay Sir Jerome Antinorio, good morning. May exposition. Jerome. Sabi ni Sir Jerome, bakit daw dyan sa Bugalyon, Rural Health Unit, no mikuro kakuni tambal, ibagara ang gapo. O di ba jad RHU librite tambal, no asinggelan man expire insan iram mangiter kwanto. Kau Jerome, tignan mo Jerome, baka bumibili pa lang. In fairness, di ba? Baka kasi kung minsan sa dami ng binibigyan, naubusan. Tignan mo kung matagal na di nagbibigay. Baka wala ng budget, Sir Jerome. Baka wala pang budget. O kaya naubos na. Kasi tag-ulan naman ngayon. Sir Jerome, Sir Jerry Domingo, good morning. Keep safe always. Likewise, keep safe always. Tignan mo, Sir Jerome, baka wala ng budget. Pero dyan, Siyudad na Dagupan, approve na yung budget.
Uy. na ito Yun, yung supplemental, di ba, approved na nung una? Oo. Yung 200 plus million. Ito yung Meron na naman? pambili ng gamot. Okay. May mga resolutions kasi kahapon, July 17, 2025, Thursday, from the account of Madam Councilor Dada Manawis Reyna. Oy. Nabasa natin yung mga approved resolutions. Tingnan nyo, tapos nakikisa naman pala eh. Siya yung nag-inform. Yes. Kasi account niya yan. Yes, Kaya account niya to. Nabasa natin sa account niya na maraming resolutions isang resolution dito yung pong tignan ko lang ito a resolution urging Region 1 Medical Center to allocate 1 million worth of medicines to the city of Dagupan for health and medical assistance programs. Ayun So, sinong nagpasa? Siguro yung may hawak ng Committee on Health. Yes, siguro. Si Doktora, yan siguro, kaya Biab. Hindi ako Nayari, oo. At sinusuportahan naman niya. Para sa pangkabutihan, di ba? Kinay, ang kakaraw tayo at Regional Medical Center, ang kapalit tambal tayo si Ren. Yun naman ang question. Bakit baka additional? Bakit urging Regional Medical Center to allocate 1 million pesos worth of medicines to the city of Dagupan? Wala ba tayong stock ng mga medicines? Tanong lang po kasi bakit ka humihingi tayo ngayon? May budget din po tayo dyan. Urging a resolution, this is resolution number R-050. Okay. A resolution urging Region 1 Medical Center to allocate 1 million pesos worth of medicines to the city of Dagupan for health and medical assistance programs. Siguro, wala ba tayong budget dyan? Your Honor, interpolation, insertion, ano ba yan? May I suggest that we insert the word additional? Para yung komento mo para 'di ba? Additional. Meron naman pero additional. Pwede. Pero ang ginamit urging Urging. Kasi pag urging balbalog sa pankaukulan. Okay. Urgent. There is a need to address it urgently. Di ba? Baka pagka sinabi mong urging kasi para kang namimilit na. Parang emergency. Parang ganun. Kasi parang baka may pundo naman intended for the city of Dagupan. So, yun ang naisip ko. Sa Region 1 Medical Center na nga, ang dami na nga ang pasyente nila dyan. Yung additional. Sabi nga ni Senador J.B. Ejercito nung nadalaw siya dito, grabe palang sitwasyon nyo dito, kanto. The last time na we were there also, noon to may observation ng Senador J.B. Ejercito, sa observation tayo at atin tanagagigan tayo. Sa itsura ng hospital na Region 1 Medical Center, agmaabaluan niya hospital. Asik-sik-sik. Daan sa itsura to at ating tanagagig. Asik-sik-sik pasyente. Di pa ba tapos yung yung building dyan? Di pa ginagawa pa. Ginagawa pa rin. So imagine yung sitwasyon nila doon. So sabi ko, hindi na nga maharap ng Region 1 Medical Center. So kay papasan dararayay ay pasyente ay basing from their situation at ating tanagagi siguro ang so choice na Region 1 Medical Center agma nilang asumpal may building gauntan ka paborito ajay. Saka may annex sila doon asik-sik mo. Di mama bunuan bilog mama sa sitwasyon lalo na sa yung sa charity. Yung libre, di ba? Yes. Talagang ang galad may pasilyo. Yes. Ang dami. Nakita ko. Kaya sabi ko, nandun ka rin nandun ako. Umikot nga tayo doon Kaya sabi ko, hihingi pa tayo doon. Marami na silang pasyente doon. Baka kulang pa sila mamaya ng gamot. Di ba may budget naman tayo sa Dagupan? Tanong lang Tanong lang. Kasi meron dito, resolution urging Region 1 Medical Center to allocate 1 million worth of medicines to the city of Dagupan
for health and medical assistance programs. Maganda naman kung makakatulong ang Region Pero 1. alam mo, kaya nga sinabi ko, additional. Dahil meron naman siguro. Additional. Additional. Yes. Dapat i-reward. I-reward. Insertion. Hindi urging. Amendment. I-reward. Amendment. Magpasa ka ng amendment, i-reward. Ayan. Ay, okay. Agili polis na oras. Si kwanto ng Sir Jerome, ako utang kilas sa oras ko. Hindi na kami nasumpal. Kaya akutang lang. Kami ni akautang. Baka advance may relom. Si Kag kalabat-abati, ibabagang makautang kami lang. Hindi agakakaroon na tambal. Agakakaroon na tambal. Kanyang mahingungot. Ay, okay. Ang tabi na, susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. And because it's Friday today, we'll see you on Monday, mga kapaborito, 21. Sa July 21. Okay, man 21 naman na next week. Anto? Okay, 21 lang. So, singer la. Singer la. So, August. Singer la. Birthday ka la. Pero ono na ni Sir Jerry. Sir Jerry, good morning. August 1 si Sir Jerry. Insan si Kabalat, August 5. Duga-duga, Martes. Martes man. Si Sir Jerry, Biyernes. Ay, walay lang ko yung Martes. Walay lang mo yung Martes. Akala pa kanta may lalangulan liknay bali sa magtarioran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta ba team on the technical side? The only one, Engineer Nixon Dakal. See you po muli mga kapaborito dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iran balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, pagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad